ginagawa mo? Kaya, medyo ingat lang mga idol kasi live yan. Ginagawa mo? Ibig sabihin kung wala na siya mga idol. Ito idol nakaset dito, nilagyan ko ito ng switch talaga. Ayan, on. Saka ito naman off. Para iwas tayo aksidente. Ibig sabihin, ayos siya kasi uminit siya eh, uminit. Ayan. Ayan, uminit. Ayan, idol. Kasi wala tayong tester eh. Kaya direkta. Ito nga idol. Ito ang sira. Kaya hindi na gumagana yung ilaw. Hindi na siya umiinit. Ngayon ang ginawa ko, ididirekta ko na siya kung dalawang wire. Negative positive. Ngayon, siyempre mga babae yung nag-operate dito sa bahay, nilagyan ko siyang temporary switch muna. Try ko kung tapos ito kakabit na natin ito. Ginagawa mo? Ay. Saka ito idol, putulin na natin ito kasi wala na itong magiging. Ito na siya ngayon ng idol kasi sira na talaga. Ito na lang ang paraan na dapat na i-erecta na siya. Ngayon i-try natin ang mag-init ng tubig. Ay, switch. Ayan na siya ngayon, idol. Ayan o. Kulong-kulo siya. Ayan. Pero ingat-ingat lang kasi. Ayan. Kumulo na siya. Thank you for watching.